pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka. Hello guys, welcome sa ating bagong video tutorial. Na tuturo natin sa inyo ngayon ay yung plucking version ng kantang Harana ng parokya ni Edgar. Okay? So ito guys ay madaling plucking lang naman. So kung gusto nyo dagdagan yung style niya, gusto nyo dagdagan ng top, depende na yan sa inyo. At least maturo natin yung pinaka-basic niya, madagdagan nyo na siya ng style na gusto niya. Okay? So yan. So kung gusto guys matutunan yung original na strumming nito, puntahan nyo lang sa isang video natin, ay ginawa natin siya ng bago, yung original na strumming yung ginamit natin doon. Okay? So, yan. So, papaninig ko muna sa inyo guys yung kanyang verse para ma-idea kayo kung natuturo natin, ha? Pwede rin naman pala yung verse na lang kaagad, mamaya ng intro. Okay? So, puso pa ba ang harana? Okay, so yung banda, no? So, paano yun? So, yung mga chords natin, guys, para sa mga verse ay G. So, sa kanta na to, guys, ay apat na chords, apat na daliri lagi yung ginagamit sa G. Ha? Ayan. Ganyan lang. G. Tapos, C at 9. Bababa nyo lang yan. And then, B minor. Ganyan yung B minor, guys. Pero kung nahirapan kayo sa mga B minor, pwede namang tanggalin nyo na lang to. Ganyan na lang. Pwede namang ganyan, no? Okay? Bar nyo to sa second fret hanggang 5th string lang, tapos ito ilagay nyo sa 2nd string, no? Pero konti lang naman, ilagay nyo na to para matuto talaga tayo, no? Kung hindi nyo talaga kaya, pwede rin naman ganito. Yung D over F sharp, palit sa B minor, no? Pero gamitin nyo pa rin yung bar chords na B minor para matuto, okay? Tapos pupunta tayong E, and then A minor, tapos B minor, tapos A minor, tapos D. Okay? So, 4 times yung gagawin yan, guys. Pag nagawa nyo ng 4 times, ay tapos na yung mga verse. Okay? So, paano naman yung ating plucking pattern para sa buong kanta? So, yung numbering natin, guys, lagi ay yung number ng string para mas madali nyo makuha. So, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay? So, yan. So, ang gagawin nyo lang guys sa lahat ng G at saka sa lahat ng E ay 6, 3, 1, 3. Okay? Yung 2, 1, pag nasa open and close parenthesis guys, sabay nyo kakalabitin. 2, 1, ganyan. Okay? So, ulitin natin. 6, 3, tapos 2, 1, tapos 3. Okay? Ganun lang. No? Tapos, yung ibang mga chords, papalitan lang yung bass, kagaya ng C add 9, B minor, at saka yung A minor. Yung bass niya na 6 kanina ay magiging 5 na. So, halimbawa C add 9, magiging 5, 3, 1, 3. Okay, tapos sa D, nag-iisa siyang 4, 3, 1, 3. So, yan no. So, kapag makuha nyo na yan guys, ay paulit-ulit na lang din yan. Ang bass lang ang pinagkakaiba niya, bawat chords, no? Basta maalala nyo yung mga bass niya, makukuha nyo na yan, okay? So, yan. So, para mas makuha nyo, guys, kantahan na agad natin yung mga verse, no? So, pwede nyo ako sabayan. So, puso pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka. So, pangalawa na. Sino ba tong mukhang gwapo, nagkandara pa sa pagkanta at nagsisintanado sa kaba? Okay? So, yan. So, ganoon nakadali guys yung mga verse, no? So, hindi na natin tapusin yung verse. So, yung pangatlo at saka pang-apat, pareho lang din naman yan, no? So, para hindi tayo makapiright. Okay? So, yan. So, after nun ay pupunta na tayong mga chorus. So, doon ay matsamay. Puno ang langit ng bituin. Okay, so doon yung banda, no? So, paano yun? So, yung mga chords natin, guys, para sa chorus ay C add 9, tapos C add 9 uli, tapos B minor,
and then B minor uli, and then A minor, tapos D. Pagkatapos nun, pupunta kayong G, tapos G uli. Okay, so second line ng mga chords na tayo. So C add 9, C add 9, and then B minor, tapos A minor, tapos D, tapos nun ay G, E, E. Okay, so sa second line ng mga chords at saka yung first line ng mga chords, ang pinagkaiba lang ay yung dulo niya. Yung E, at saka yung G. Pagkatapos nun ay pupunta tayong third line ng mga chords. So A minor, tapos D. Okay? So, yan. So, same pa rin yung kanyang strumming, plucking pattern. Kanta na kagad natin siya para mas makuha nyo, no? So, pwede nyo kasabayan. So, puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, iliw, at sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko. Wait, sorry. Binabaan natin para hindi tayo makapit. Ibubuhos ko ang buong puso ko. Sa isang munting harana para sa'yo. Okay? So, yan. So, ganun nakadali yung mga chorus, guys, no? So, baka nalito kayo doon sa ginawa ko. Binaba ko lang yung boses ko para hindi tayo makapiright. So, pasensya na, guys, no? Pareho lang din yan, no? So, sana hindi kayo nalito. Okay? So, after nun ay pupunta tayong interlude. So, yung interlude, guys, pagkatapos ng chorus, meron siyang interlude. No? So, parehong-pareho lang din siya ng intro, kaya isasama na natin dito yung intro. So, mga chords lang doon ay G, C at 9. Okay? So, ganun lang kadali. So, 4 times yung gagawin yun, guys. Pag nagawa nyo ng 4 times ay tapos na yung mga interlude. Tapos, sa intro naman, 4 times yun naman din siyang gagawin sa pinakaumpisa. No? So, siya. 4 times yung gagawin yon. Tapos na yung mga intro. Tapos 4 times yun siyang gagawin kung nasa interlude na kayo. Okay? So, yan. So, after ng interlude, guys, ay babalik kayo mga verse. So, same pa rin yung mga chords niya. Tapos, pupunta kayong chorus. Same pa rin yung mga chords niya. And then, meron siyang outro. Yung outro, parehong-pareho lang din siya ng interlude at saka ng intro. So, wala na tayong problema doon. And then, tapos nyo na yung buong kanta. Okay? So, yan. So, pagsama-samahin nyo lang, guys, yung lahat ng tinuro natin. And then, matutugtog nyo na yung buong kanta. Okay? So, yan. So, enjoy sa bago nyo matutugtog, guys. Kita tayo sa next video natin. Bye!